It's time for SPG, as in Super Pagganern Secret File. Sinubo at dinilaan ni Crush ang lollipop ko. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Iggy. At ito ang aking SPG. As in, Super Pagganern Secret File. Naranasan mo na bang mapag-initan ng crush mo? Ako kasi, oo. Hindi nga lang sa paraang inaakala ko. Noon kasing first year high school ako, ay may crush akong upper class na babae. Fourth year high school na siya. Itago natin siya sa pangalang Queenie. Hindi talaga kami magkakilala sa personal. Crush ko lang talaga siya dahil napakaganda niya. Siya yung tipong hahabol-habulin ng kahit sinong lalaki. Dahil girlfriend material kung siya'y maituturing. At sa pagkakaalam ko, ay running for honors siya sa batch nila. Kaya bukod sa ganda niya, ay matalino rin siya. Mukha rin naman siyang mabait. Dahil palangiti siya at may pagka-mahinhin. Lahat ng qualities na yon ay nakita ko kay Queenie. Pero isang araw ay para akong binuhusan ng ice bucket nang merong mangyaring hindi ko inaasahan. Isang araw, nakaupo ako sa bench sa school namin habang break time. Naglalaro ako noon ng Game Boy at na-enjoy ko ang paglalaro kasama ang ibang classmates kong nakikinood sa paglalaro ko. Habang nag-e-enjoy kami, ay bigla na lang akong natigilan nang makita kong naglalakad papalapit sa amin itong si Queenie, kasama ang mga kaklase niyang babae. Nakita ko sila, dahan-dahang lumalapit na nakatingin sa akin parang mga siga. Bigla akong iniwan ng mga katabi ko. Nasindak sila kay Queenie at sa grupo niya. Nagtaka ako, dahil hindi naman ganoon ang impression ko sa kanila. At ayun, nung nasa harap ko na sila, nakita ko silang yumuko at tumitig sa akin ng nakasimangot. Para bang may atraso ako sa kanila. Tapos nagsalita si Queenie. Sabi niya, "Di ba, ikaw si Iggy?" Sabi ko, "Opo ate." Dugtong niya, "Di ba? Ikaw yung may crush sa akin?" DJ Rocky, hindi agad ako nakaimik. Nanlaki ang mga mata ko. Tumakbo sa isip ko kung papaano kaya nalaman ni Queenie na may espesyal akong pagtingin sa kanya. Na-crush ko siya.
Gayong wala naman akong pinagsabihan tungkol dito. Sasagot na sana ako nang magsalita ang isa sa mga kasama ni Queenie. Sabi nito, "Queenie, crush ka nga nitong bata. Yun nga lang, mukha siyang supot." At bigla silang nagtawanan habang pinagkakaisahan ako. Sa totoo lang, DJ Rocky, hindi naman ako supot eh. Kung napaghandaan ko lang na posible palang mangyari itong ginagawa nila sa akin, ay baka hindi na ako nagpigil at ipinasilip ko sa kanila ang ebidensyang tuli na ako. Bago ko pa man yun maisip gawin, nagsalita na uli si Queenie. "Girls, di ba? Ang mga nagkaka-crush sa akin, nag-aalay ng sakripisyo." At sumagot naman ang mga kagrupo niya ng, Yes, boss. Walang exempted, lahat accepted." Sagot ni Queenie. "Good. Ikaw, Eggy, ano kaya ang kaya mong isuko sa akin? Mag-alay ka, dahil kung hindi..." Sumenya si Queenie sa kanyang leeg na kunwari ay puputulin niya ito. Parang si Undertaker sa WWE. DJ Rocky, pakiramdam ko na na-corner na nga ako ng grupo ni Queenie. Hindi ko alam kung ano ang gagawin. Ano tong alay na hinihingi ni Queenie? Para saan? Dahil lang sa crush ko siya? Ano naman ang iaalay ko? Pwede na ba tong Game Boy ko? Hindi ko naman ito kayang isuko kasi kailangan ko pang tapusin yung nilalaro ko. Tiningnan ko rin yung bag ko pero wala naman akong kayang ibigay galing dun. Dahil halos puro basura lang naman ang laman ng bag ko. Isa lang na lang ang naiisip kong alas. Kaya kabado akong sumagot kay Queenie. Meron po akong lollipop nasa loob ng pantalon ko, ate." Natawa sila nang marinig ang balak kong ialay na lollipop. Sagot ni Queenie, "Lollipop? Girls lollipop daw oh." Pero sige, pwede na yan. Ilabas mo na yung lollipop mo. Akin na. Ay, pakiramdam ko nung mga sandaling yun, naiipit na ako sa sitwasyong wala akong kakampi. Dahil walang ibang mga estudyante sa paligid. Kami-kami lang. Wala akong mahingan ng tulong. Iniwan na ako ng mga kaklase ko kanina. Pero dahil kailangan kong maging matapang, ginawa ko ang dapat gawin. Tumayo ako sa harap ni Queenie at ng mga kagrupo niya at dahan-dahan kong binuksan ang isang zipper sa pantalon ko kung saan nakatago ang lollipop ko. Habang ibinababa ko ang zipper, ay tili ng tili ang mga kagrupo ni Queenie para bang sabik na sabik silang sunggaban at kainin ang lollipop ko. At nang mabuksan ko na nga ang pantalon ko, ay tuluyan ko nang nailabas ang itinatago kong lollipop. Nanlaki ang mga mata nila nang makita ang lollipop ko. Para bang ngayon lang sila nakakita ng ganun kalaking size. Sa isip ko, o ano kayo? Sino ngayon ang supot, ha? Akala nyo, ha? Pagkatapos nilang makita ang lollipop ko, ay may ipinag-utos sa akin itong si Queenie. Iggy,
tanggalin mo yung takip ng lollipop mo. Baletan mo yan. Sumunod na lang ako. At pagkatapos for the first time, nakita nila ang tunay na anyo ng lollipop ko. Nagsigawan ng mga kagrupo ni Queenie nang makita nila ito. Ako naman ay nakakaramdam na ako ng sobrang kahihiyan sa sarili ko. Kaya nakayuko akong magsalita. Mga ate, tapusin na natin to. Inaalay ko na sa inyo itong lollipop ko. Sige na po para makaalis na ako. Tila napawaw sila sa matapang kong sagot at hindi naman ako nagulat sa reaksyon nila. Biglang sumagot si Queenie. Girls, mukhang ready na ang alay ni Iggy. Mauuna na ako Didilaan ko na to. At lumuhod si Queenie sa harapan ko habang dinidilaan niya ang matamis, mahaba, matigas, at nakatayo kong pulang lollipop na hawak-hawak ko sa isang kamay ko. At sa bawat pagdila niya ay panay naman ang tili ng mga kagrupo niya na parang ngayon lang sila nakakita ng lollipop. Dila ng dila si Queenie, subo ng subo, at ako naman ay nakatingala lang habang nakakaramdam ng kakaiba sa tiyan ko. Parang kabayata ito. Yung feeling na tuwing dinidilaan niya ang lollipop ko, nilalabasan ako ng nerbiyos at kahihiyan. Ano ba to, DJ Rocky? Hindi ko to maipaliwanag. Pagkatapos ng mga 2 minutong pagsubo at pagdila niya sa alay kong lollipop, ay niyaya ni Queenie ang mga kagrupo niya. Sabi niya, Girls, time to join me. Ubusin na natin ang lollipop ni Iggy. Isubo na natin yan. On my cue, 3, 2, 1. At lumuhod na rin sila sa harap ko. Sabay subo at dila ng pangmalakasan sa lollipop ko. Yung iba naman, kagat-kagat ito na parang ulam. Gusto itong gawing pira-piraso. Wala na akong nagawa habang pinagnanasaan ng crush ko at ng mga katropa niya ang lollipop ko. Ipinikit ko na lang ang mga mata ko, DJ Rocky. Kasi hindi ko na kayang makita ang bangungot na pinagdaraanan ko at ng lollipop ko sa mga kamay at dila nila. At habang nakapikit ako at nasa kalagitnaan ng kanilang pagmemeryenda, ay may nakapa akong biglang tumagas o sumirit na maraming tubig galing sa lollipop na kinakain nila Queenie. At sa pagkagulat nila ay tila nagtakbuhan silang lahat. Ang weird. Dumilat ako para pagmasdan ang reaksyon nila pero nakita kong nakaalis na nga silang lahat. Iniwan lang nilang nakatiwangwang ang lollipop ko na may konti pang natira pero biyak-biyak na ito at mamasa-masa. Pumikit ako uli at napatanong. Ano kaya yun? Bakit hindi nila to inubos? Hindi nagtagal ay naisip kong dumilat. Sa pagkakapikit ko nung maisip kong hindi na ako babalikan ng grupo ni Queenie. Pero ako naman ang nagulat nang makita ko ang sarili ko. Na nakahiga sa kama ng kwarto ko. Wala akong suot na t-shirt. Pero may suot akong salawal. Ay, umaga na pala. At lintik na lollipop na yan. Natutulog lang pala ako. Habang akala ko ay totoo nang nagaganap ang lahat-lahat. Pagkatapos ay kinapa ko ang junjun kong napapatayo at naninigas tuwing bagong gising. At nahawakan ko. May waterfalls na pala sa aking underwear. At saka ko lang napagtanto na nagwa-wet dreams pala ako. Ang malala pa ay naihina ko ng tuluyan sa aking higaan. Literal na wet dream. Akala ko talaga nangyayari na ang lahat ng yon sa totoong buhay. Nalimpungatan na lang ako sa basang bedsheet sa higaan ko. Dulot ng bangungot na iyon. Yun ang dahilan kung bakit hindi ko makalimutan ang lahat.
Mula noon, tuwing natatanaw ko si Queenie sa school namin, aminado akong hindi na katulad ng dati ang lihim kong pagtingin sa kanya. Hindi ko na rin masigurado kung crush ko pa siya dahil parang natroma ako sa mga kaganapan sa panaginip ko. Sa tunay na buhay ay hindi ko alam kung posibleng mangyari yun. Pero wala naman akong duda na hanggang tingin na lang ako sa kanya. Mahirap lang kalimutan ang bangungot na iyon dahil nandun ang mga what if ko. What if kilala nga talaga ako ni Queenie sa personal? What if alam niyang crush ko nga siya? At what if bigyan ko talaga siya ng lollipop para naman mapaligaya ko siya? Sa ngayon, puro lang yun, mga what if. Kailangan kong balikan ang what is ko. Dahil ang dapat ko talagang pagtuunan ng pansin ay ang pag-aaral ng mabuti. Tsaka na siguro ako mamimigay ng lollipop pag natupad na ang pangarap kong maging abogado. Malay natin, balang araw kapag legit na akong abogado at maging kliyente ko si Queenie, ay maibigay ko sa kanya ang serbisyong legal na kailangan niya. Na may bonus pang matamis na lollipop. Yung tipong nabibili sa mga suking tindahan na hindi yung kung ano-ano. Salamat DJ Rocky at sa ating mga kabisyo sa pakikiramay niyo sa aking wet experience. Ingat kayong lahat ngayong wet season dahil tag-ulan na. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Iggy. At ito, ang aking SPG, as in Super Bacchanal Secret File.